brother, sila pong mag-asawa ay nag-graduate ng CLP, same with you, noong April 1, 1995. O, ilang taon na, nag-silver na sila. Diba? So, ang tagal na nila. Naging katulad nyo, naging household member, naging household head, naging unit head, naging cluster head. At now, nasa Pastoral Formation Office po sila ng ating sector. Sila po ay nabiyayaan ng 2 girls. Would you believe? Pareho lang may asawa. At meron na silang 3 apo. Kaya nga, ang sabi ko sa kanya, kay Sis Gina, Sis, Sis, bata po ba kayong nag-asawa? And sure enough, 21 siya, 25 si brother. Oh, maaga sila. Nung panahon namin, maaga na yon. Kasi kami, medyo late nag-aasawa nung panahon namin. Now, nandito sila to share yung kanilang buhay sa Spirit. Mga kapatid, i-welcome natin si Brother Dick Barreras at saka mamaya si Sister Gina Barreras. Salamat sa pagpapakilala. Good evening mga kapatid. Ako nga po, tama ako si Brother Dick at ang aking may bahay na maganda, si Sister Gina. 21 years na po nung nandiyan kami kung sa akin nakaupo ngayon. 21 years na nakalipas. Anak namin noon, yung isa high school, yung isa elementary. Ngayon, 3 na ako namin, 2 doon sa isa doon sa isa. So, kahit nakikita ko kayo, parang inaalala ko kung ano ba yung iniisip namin nung kami nakaupo dyan. No? Pero congratulations, brothers and sisters. Top number 8. Wow! Top number 8. Tinakala niyo bang aabot kayo ng top number 8? Biro nyo, natapos nyo na yung unang module. Magtatapos na tayo dun sa second module. No? At sabi ni Brother Lindo, napakahalaga itong talk na ito. Dahil ito yung magtutulay sa atin, no? Papunta dun sa susunod na session. At yung susunod na session, mamaya ikikwento ko sa inyo, napakahalaga din yun. Ito rin ay pagtatapos ng second module. Ano yung second module? Bigyan natin ng summary lang para maalala nyo. Kung bibigyan natin ng summary ng second module, ito po yung kung paano mamuhay bilang isang mabuting Kristiyano. Paano? Natutunan natin na paano mahalin ng Diyos, paano mahalin ang ating kapwa, at nung huling linggo, paano mahalin ang ating pamilya. Ngayon, ang ituturo sa atin, upang mamuhay bilang isang mabuting Kristiyano, kailangan pala natin ang Espiritu Santo. No? At sa susunod, din na yung ating ibibigay sa atin. Ngayon, paghahandaan natin yun. So, ang top number 8 ay hindi. Mali. Sorry. Kasi kanina, nag-ano eh. Tayo ay matigilan sa ating nais, ano? Yung maging isang mabuting Kristiyano. Pero, alam naman natin na hindi siya magwawagi. Diba? Kaya, ang ating talk ngayong gabi, tama na kaya? Kaya, tama na. Wala siyang nagawa. Life in the Spirit, no? Paano tayo mamumuhay na ang Espiritu Santo ay nasa atin? Yan ang ating pag-aaralan ngayong gabi. Bakit? Sapagkat yan ang kinakailangan upang matuluyan tayo maging isang mabuting Kristiyano. No? Nito ng mga nakaraang araw, nababasa ko ng mga balita sa dyaryo. No? Alam niyo ba, nabasa niyo yun, no? Na ang nag-surrender na drug addicts at pushers ay lumalampas na ng 1,000. At ito pala ay palasak na mula sa Luzon hanggang sa Mindanao. Di ba?
Before nangyari ito, may isip nyo ba na ganyan karami na pala ang mga adik at mga pusher dito sa buong Pilipinas at hindi pa tapos yun. Yan ay kaperawin pa lang ng nakikita natin, no? So makikita natin gano'ng kalaki ang nangyayari na sa atin dito sa mundong ito, no? Talagang nag-deteriorate na tayo bilang mga tao at lalo na bilang Kristiyano. Kasi hindi naman tinuro sa atin bilang Kristiyano na gawin yung mga bagay ngayon, hindi ba? Ano pa nakikita natin? Pag tayo nagbabasa ng mga dyaryo, patayan. Meron dyan na nagkaasaran lang sa kalsada. Walang konsyensya, basta binanatan na lang ng baril yung kaaway niya. No? Maisip nyo magawin yun ng isang Kristiyano. No? Kaya nga sabi, parang bakit gano'n? Ang parang ang mga Kristiyano ngayong mga panahon na ito, eh hindi nagaya ng araw. No? Sabi nga, Christianity is now tragically below the New Testament standard. Bakit below the New Testament standard? Dahil hindi kaya na itinuro sa atin ng ating Panginoong Jesucristo, di ba? We all know na ang ating Panginoong Jesucristo has always been for peace, di ba? Mapayapang paraan. Ngunit, hindi ko na nakikita natin ngayon, no? So, worldliness, yan ang ating nakikita ngayon. Makamundo, yung mga pagnanais. Para lang, for a few pesos, papatay ang isang tao. Para makakaw niya yung ilan lang yung, kahit 1,000 piso lamang, handa na siya pumatay ng tao. Di ba? So we have also lost the art of worship. No? Noong araw, maraming mga santo, lalo na ng mga first Christians. Yung una pa ng mga Kristiyano. Alam niyo ba na nung unang Kristiyano, napakaiba ang kanilang ugali doon sa ugali natin ngayon. Yung mga early Christians. No? Nung kapapatay pa lang ng ating Panginoong Jesucristo, ang sabi niya, hindi ba, go out to all the world and spread the good news. So nagkaroon na ng mga Kristiyano. No? Dahan-dahan dumadami ang mga first Christians. Ngunit makikita natin ang kaibahan nila sa atin. Pero ito, sinasabi ko na, kahit hirap mong imagination, ano ang kaibahan ng mga unang Kristiyano sa atin? Makikita natin na sila ay mas kapit sa kanilang pananampalataya. Tignan natin, paano ba sila nung-araw?
unang panahon, hindi sila malayang practice na kanilang religion. No? Talagang hinahunting sila ng mga Romano at gusto silang lipulin lahat. No? Sina ISIS, Leon, Sinulu, Denusify. Di ba, lahat nga ng mga apostoles, maliban si Saint John, ay pinatay. No? Pero, ito nakapagtaka. Itong mga lumilipol sa kanila yan, after ilang taon, no, ay lahat sila naging Kristiyano na yan. Naniniwala kayo, itong mga patay sa kanila na yan, after ilang taon, lahat sila yung naging Kristiyano. Nanalo ang Kristyanismo. Paano nangyari yun? Hindi kayo nagtataka? Ito yung mga nagpe-persecute sa Christians. Ngunit ang mga Kristiyano, kahit sila yung pinapersecute, nanatili sila sa kanilang pananampalataya. Nagdadasal sila. Di ba? Hindi sila wala ng paniniwala at pananampalataya sa Diyos. At dahil doon, eventually, sila na. Ang Kristyanismo ang naging reliyon ng buong Roman Empire. Mula dyan sa umpisa na yan, na sila ay pinapersecute. Ganun kalakas ang pagdadasal. Ganun kalakas ang kapangyarihan ng Diyos. Bakit kaya? Paano nagawali itong mga unang Kristiyano na ito? Dahil sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo ang pinanggagalingan ng kanilang kapangyarihan. The Holy Spirit is the source of power of the early Christians. Ganon sila nanalo. Hindi dahil lumaban sila sa pamamagitan ng lakas, ngunit lumaban sila sa pamamagitan ng lakas ng Espiritu Santo na naninatili sa kanila. At doon natin makikita kung gano'ng kalakas ang Espiritu Santo. Kung bakit natin kailangan siya sa ating pamumuhay Kristiyano. Ito din ang buhay na nais ibigay sa atin ng Panginoon. No? This is the life that God wants for us. Ang sabi nga niya, it is for your good that nung siya ay lilisan na, nung siya ay akit na sa langit, nung iiwanan niya yung kanyang mga disipulo, sabi niya, it is for your good that I am going away. Unless I go away, the counselor, ang counselor po ay yung Espiritu Santo. Yan ang tawag ng ating Panginoon, the counselor. Yung ating tigagabay, kaya counselor. No? Will not come to you. But if I go, ako'y aalis, I will send him to you. Kaya itong mga early Christians, yung mga unang Kristiyano, yan ang iniwan sa kanya, sa kanila, ni Kristo. Nung siya ay umakyat sa langit. Iniwan sa kanila yung Espiritu Santo. At ito ang kanyang naging lakas. Kaya kahit sila ikukunti noon, malakas ang kanilang loob, hindi sila natatakot. Kahit sino ang nagpe-persecute sa kanila, kahit sino ang naghahunting sa kanila, hindi sila natatakot. At ganyan din ang nais niya sa atin. Ito ang buhay na nais sa atin ng Panginoon, that Christianity regain its original power. Kasi ngayon nga, ang sabi nga natin, pag tumingin tayo sa paligid natin, parang wala na yung power natin na ngayon. Dahil nakikita natin sino ang nagtatriumph dito sa ating kapaligiran ngayon. Sino ang nananalo? Yung kalaban, di ba? Paano natin matatalo yung kalaban na yun na napakalakas din? Sa pamamagitan ng paggamit, doon sa ginamit din ng mga unang Kristiyano, Espiritu Santo. No? He gives us a new heart, a new life from God, and God wants this for all men. Gusto niya para sa lahat ng tao na mangyari ito. Ngayon, paano tayo magkakaroon ng bagong buhay sa Espiritu Santo kung hindi natin naman siya makikilala? Kaya alam ba natin Espiritu Santo? Alam ba natin sino ang Espiritu Santo? Sino makakasama dito? Sino ang Espiritu Santo? The third person. The third person. Is he another God? No, he is I will have one God, the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Okay. Ang Espiritu Santo ay pangatlong persona ng banal na sakatlo, the Blessed Trinity. Because there are three persons, tatlong persona ng banal na sakatlo, yung Blessed Trinity. Hindi sila tatlong Diyos. Sila ay tatlong persona ng Diyos, ng iisang Diyos. At sino ba itong, kasi ang dali-dali natin ma-recognize si God the Father di ba? Pag tinanong sa atin, sino si God the Father? Siya yung lumikha ng isang daigdigan. Di ba? Dali, no? Sino si Hesus Kristo? Ay, siya yung namatay para sa atin. Ayan, no? Parang nga meron siyang tayong, ayan, parang tayo ng image ni Jesus Christ, ano? Ay, ito, the child Jesus. Di ba? Kung hindi man, palagi meron tayong nakabipa sa cross, ano? Pero sabihin natin, sino ang Espiritu Santo? Ano ayos na Espiritu Santo? Hindi natin masabi, di ba? Ano sasabihin mo, ay, yung ano, kalapate. Di ba? Kaya napakahirap mong sabihin na dasalan ang Espiritu Santo, bigyan mo ako ng kapangyarihan. Kalapate, dadasalan ko na bigyan ako ng kapangyarihan. Anong sabi ko ng kapangyarihan yung kalapate? Di ba? So, kailangan natin makilala na ang Espiritu Santo ay tunay na pangatlong persona ng Blessed Trinity. At saan siya nagmumula? Siya ay nagmumula sa pag-ibig ng Ama at ng Anak. So, itong palang tatlong ito ay magkakaugnayan sa isa't isa. No? Ang Diyos Ama ang tagalikha, ang Diyos Anak ang tagapagsagip, at ang Diyos Espiritu Santo ang tagapagpabanal. Siya yung sanctifier at siya yung nagbibigay ng pag-ibig ng Ama at ng Anak. So, kung hindi natin siya makikilala na ganyan, hindi natin siya matatawag upang humingi ng tulong, upang humingi ng lakas na hinihingi natin. Kasi, di ba, pwede ba bang kausapin mo yung, sabaw mo, ikaw sister, pwede mo ba, sinong hindi mo kilala dito? Yun, kilala mo yung nasa pintong yun? Yes. Sino hindi mo kilala? Yan, yung papasok. Kilala mo rin? Ano, dami mo palang kilala, sister. Ang example ka rin ko na sabihin, ang hirap mong hinga ng isang tao na hindi mo kilala. Yun ang ibig ko na sabihin. No? So, napakahalaga na makilala din natin ang Espiritu Santo. Diba? Bilang tunay na pangatlong persona ng banal na sakatlo o Blessed Trinity. So, siya rin ay Diyos. No? Kasabay siya ng Ama at ng Anak. Okay? So, siya ang ibibigay sa atin ng new life, bagong buhay sa pamamagitan ng bagong pagsilang. No? Saan natin kinuha yung bagong pagsilang? Ngayon, bilang bagong mga Kristiyano, saan natin nakukuha yung bagong pagsilang? Through the sacrament of baptism. Siya yung bumababa sa atin sa sacrament ng baptism upang magbigay ng bagong buhay sa atin. No? Okay, so yan ang nais natin. We have to receive the Holy Spirit to gain new power. Yan ang nakalagay sa Acts chapter 2 verse 38. Okay, so ano ba? Ano ba ang ginagawa sa atin ng Espiritu Santo? Sa pamamagitan through Christ, the Spirit has access to us. We have access to the Father, through Christ, and through the Holy Spirit. So, ang access natin ay sa pamamagitan ng kay Kristo who is the mediator, and the Holy Spirit who is the love. Siya yung pag-ibig ng Ama at ng Anak. No? So, ano kailangan natin gawin? We have to have a new life from Jesus Christ. And sabi natin, ano yung kinanta natin kaninang nagsimula tayo? You'll be clothed with power from on high when the Holy Spirit comes to you. And sabi nga dito, no, sa Acts chapter 1, verse 8. But you will receive the power when the Holy Spirit comes to you, and you will be my witnesses in Jerusalem, and in Judea, and in the rest of the world. Yung pala yung kanta natin kanina, doon pala nang galing. Yung pala ay sinabi sa atin
ng ating Panginoong Jesucristo. Hindi pala natin inimbento lang yung kinanta natin kanina. Yung pala ang bilin sa atin ng ating Panginoon. Okay, so you shall receive the power when the Holy Spirit comes upon you. Yun ang sabi ng Panginoon sa atin. At kailan unang nangyari yan? Nung siya, sabi nga niya, di ba, I have to go so that I can send to you the Spirit. Upang maipadala ko sa inyo ang Espiritu, kailangan akong umakyat muna sa langit. At ito ay hinintay nga ng mga disipulo. At kailan unang nangyari yung pagbaba ng Espiritu Santo dun sa unang mga Kristiyano? Nung Pentecost. No? Nung Pentecost. At nung Pentecost, kadalasan ang ating paniniwala doon sa Pentecost, doon sa 12 lang bumaba, doon sa 11 lang bumaba yung Espiritu Santo. Hindi ba? Usually sabihin natin sa Apostles. Pero ang katotohanan po, ang nakagrupo doon sa upper room, kung saan nagganari yung last supper, doon sila nagtago eh. Yung lahat ng disipulo ni Kristo, yung panahon na yun, lahat sila nandun. Ang upper room po, akala nyo ba'y maliit yun? Ang upper room, napakalaki po. Nagaling na ako doon, ano? Ito po ay mga 3 beses nitong kwarto nito. Yan tinatawag na upper room. Yung kung saan sila nagkaroon ng last supper. So maiisip niya lang, ilan kaya yung disipulo na nagsisiksikan doon? Napakadami din, di ba? So hindi lang yung apostles ang binabaan ng Espiritu Santo during the Pentecost. Safe. It's good to see you again, Stephen. Matthew. Reform the table. When you come, Jesus said all we had to do is ask. I have been asking every day. The Holy Spirit will come when the time is right. I think we should pray together. Our Father, who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. And suddenly there came a sound from heaven, as of rushing, mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. And there appeared unto them tongues of fire. How can we speak those languages?
The Holy Spirit, He is with us. At nung baba nga ang Espiritu Santo sa kanila, biglang nakapagsalita sila ng iba't ibang mga lengguwahe na hindi naman nila nagagawa dati. At nakausap nila yung lahat ng tao na nandun, na nagtitipon doon sa Jerusalem. Bakit? Kasi may celebration po ng Jewish feast noong panahon na yun, yung Passover. I'm sorry, hindi Passover. Jewish feast ng Shavuot, no? At nagkutipon ng mga tao ng mga Hudyo na galing sa iba't ibang lugar ng mundo. Pero lahat sila, naintindihan nila yung sinasabi ng mga disipulo. At nung araw na yun, over 3,000 were converted into Christianity. Nung isang maliit na grupo na yun, na nandun sa upper group. So, ganun kalakas ang power ng Espiritu Santo. So, paano natin matatanggap ang power ng Espiritu Santo? Paano natin ito, ano kailangan upang ito ay ating matanggap? Ano sabi kanina, nung umpisa ng video, di ba? He told us to ask. Di ba natatanda niyo ba? Sabi ng isang apostol, sabi niya, but he told us to ask, and I'm asking every day in prayer. Di ba sabi niya? So, sabi niya, hingin niyo lang. Bakit? Saan ang galing yun? Ito po, no? Sa Luke chapter 11, verse 9 to 13. Ang sabi, and so I say to you, sabi ni Kristo, ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be open to you. For everyone who asks, receives. He who seeks, finds. And he who knocks, the door will be open. Which of you, fathers, sino sa inyo mga ama, ang kung humihingi ang inyong anak ng isang isda, ay magbibigyan siya ng ahas? At sino, kung humihingi ang inyong anak ng isang ito, ay bibigyan siya ng scorpion? Pag humihingi sa, if you then, kayong mga makasalanan, those who are evil, tayo lahat ay mga kasalanan. Kung tayo nga ay marunong magbigay ng magandang regalo sa ating mga anak, ang Ama pa kaya sa langit. Di ba? Sabi niya, what more will your Father in heaven give the Holy Spirit to those who ask? So, paano natin matatanggap ang Espiritu Santo? Napakadali po ng sagot. Ask. A-S-K. Tignan niyo po yung sa kaliwa. Ask, and it shall be given to you. Seek, and you shall find. Knock, and the door shall be open. So, tatandaan nyo lang, ask. Hingin nyo lang. Kasi hindi pwedeng ipagkait sa atin ng Ama natin sa langit ang Espiritu Santo pag ito ay ating hinihingi. Pero naibigay natin sa atin. Alam niyo ba na ngayon, nandiyan na ang Espiritu Santo sa inyo? Sino dito ang nabinyagan na? Lahat? Meron pa ba sa inyo ang hindi nabibinyagan? Itaas yung mga hindi pa nabibinyagan ng kamay. So, lahat kayo nabinyagan na. Kung kayo ay nabinyagan na, ang ibig sabihin nun, natanggap nyo na ang Espiritu Santo. Sino ang hindi pa nakukumpilan? Taas ang kamay. Lahat kayo ay nakumpilan na. Kung ganoon, hindi lang natanggap nyo ang Espiritu Santo, ito ay pinalakas pa sa inyo sa pamamagitan ng confirmation. Ito yung tanong. Nararamdaman niyo ba? Ba't hindi niyo maramdaman? Akala ko ba, pag nandiyan yung Espiritu Santo, magiging malakas ako. Kaya ko nang magbuhat. Magiging Samson ako. Kaya kong tanongin kahit sino. Eh bakit ano? Nararamdaman mo bang malakas ka, bro? Ha? Malakas ka ba? Minsan. Dahil di ba dapat palagi pag nandiyan ang Espiritu Santo? Bakit kaya? Kasi, nandiyan na ang Espiritu Santo sa atin. Ano pag tayo bininyagan, binibigay sa atin ng ating Ama sa langit, ang Espiritu Santo. At ito ay isang indelible mark. Ibig sabihin indelible mark, para yung pag nag-eleksyon tayo, binubuhusan tayo ng tinta, pagkaboto natin, bakit daw tayo binubuhusan ng tinta? Para hindi tayo makaboto ulit. Kasi hindi raw natatanggal yun.
Ano ba yung natatanggal? Tatanggal din. Talo pa nun. Yung ang baptism, talo pa yung tintang binubuo sa atin. Dahil sa baptism, talagang hindi na, once ikaw ay nabinyagan, hindi na maaaring tanggalin sa iyo ang Espiritu Santo. Nasa iyo na. Ang problema, alam mo ba? Ang problema, kinakausap mo ba siya? Ang problema, nag-ask ka ba? Ang problema, hindi natin nararamdaman. Bakit hindi natin nararamdaman? Kasi hindi natin ginagamit. Yun ang ating gagawin sa susunod na linggo. Bubuhayin natin muli ang Espiritu Santo sa ating kalooban upang ito ay ating magamit at makuha natin ang lakas ng Espiritu Santo. Dahil, yun ang sabi dito, the spiritual gift given to each of us as a means of helping is given to us as a means of helping the entire church. Talagang binibigay sa atin ng Diyos ang Espiritu Santo upang tayo naman ay magamit natin upang mapalaro natin ang simbahan. Tandaan natin to. Ang Espiritu Santo ay hindi lamang para sa atin. Ito ay para sa ibang tao. Dahil para maging sa mabuting Kristiyano, kailangan mong mapalaro ang iyong kapwa. Hindi lang ikaw ang iniisip mo. Doon sa lahat ng pinag-aralan nyo, doon sa top 6, 7, and 8, ano ba yung napag-aralan nyo? Yung may tungkol sa sarili nyo? Hindi, di ba? Tungkol sa kung paano nyo matutulungan yun. Iba, kung paano kung magiging paano mamahalin ng Diyos, paano mamahalin ng kapwa, paano mamahalin ang pamilya. Kasi yun ang napakahalaga. Kung paano gagamitin ang aking sarili para sa iba. At tutulungan ka ng Espiritu Santo. So how much these gifts, yung ibibigay sa ating kaloob, paano natin dapat gamitin? It should be used for the common good. Ano yung common good? Sa buong simbahan, lahat ng tao. Di ba? And in love, na may pag-ibig. Hindi pwede yung pinag-iimbot. Kailangan mahal mo yung pinagbibigyan mo. And in a fitting and orderly manner, humbly. Ako ay may kaloob. Talo ko kayo, Dela. Hindi mo pinagmamalaki yung kaloob sa iyo ng Diyos. Yun ay ginagamit mo para sa iba. Hindi mo pinagmamalaki. Yung sinulat ni St. Paul sa Corinthians, sa Corinth, yung letter to the Corinthians, kaya niya sinulat yun. Ang dahilan doon. Dahil yung mga Corinthians na tumanggap ng mga kaloob ng Espiritu Santo ay tahan-tahan ang nagyayabang. Pinagyayabang na nila yung kanilang mga kaloob. Kaya punta siya doon at bigyan niya ng warning. Sabi niya, hindi yan para sa inyo. Huwag niyong ipagyayabang. Yan ay para sa buong simbahan. Yan sabi niya. So, we serve the same God. There are varieties of gifts. Itinuturo ko ngayon sa inyo, ito yung mga maaari nyo matanggap pag nagkaroon ng pray-over sa isang linggo. Maraming kaloob, ngunit isa lamang ang Espiritu. Maraming varieties of service ng paglilingkod, sapagkat bawat isa sa atin ay ibang paraan ng paglilingkod. Iba rin ang kaloob na ibibigay sa bawat isa sa atin. But only the same God. And a lot of activities. Maraming gawain na maaari natin gawin upang ipakita na tayo ay naglilingkod sa Diyos. No? At ito na nga, ang mga kaloob ng Espiritu Santo na maaari nating hingin. Di ba? Ask and it shall be given to you. So, what are the spiritual gifts that I can ask for next week? Ano yung mahihingi kong mga kaloob galing sa Espiritu Santo? Uy, akin na lang lahat! Di ba? Walang pagsasapan dapat, di ba? Hindi mo, ano ba yung bagay sa iyo? No? So, may tatlong grupo ng kaloob. Yung tinatawag na, yung una, gifts of knowing. Ano yung gifts of knowing? Wisdom, knowledge, and discernment. Gifts of doing, yung paggawa. Faith, healing, and miracles.
At yung pangatlong grupo, outspeaking, ang salita. Tongues, interpretation, and prophecy. Isa-isahin natin yan. Naintindihan niyo ba yung siyam na yan? O ano? Nahihirapan, no? Hindi niyo masabi kung ano yan. No? So, paano niyo hihingi kung hindi niyo alam? Kailangan ano niyo muna paano yung bawat isa. By the way, baka magkagulo kayo. Meron pang gifts of the Spirit pag kayo nagbasa ng Catechism of the Catholic Church. Iba yung gifts of the Spirit na nakalagay doon. Iba itong gifts of the Spirit na ito. Yung nakalagay doon sa Catechism of the Catholic Church, you have gifts of the Spirit which is for prayer and liturgy. Ginagamit ng simbahan sa kanilang mga gawain. At tayo simbahan din, no? So, sa liturgy, no? For liturgy. Itong 9 gifts of the Spirit na ito, hindi ito inimbento. Nakikita mo ito kay St. Paul sa Corinthians. Pero kaiba siya. Doon sa gifts of the Spirit na nasa CCC, yung Catechism of the Catholic Church, ito ay ang tinatawag na gifts of the Spirit for service. Service. Ano ibig sabihin ng service? Paglilingkod, hindi para sa atin. Ibig sabihin, binibigyan tayo nitong mga kaloob na ito, hindi para sa atin, kundi para sa paglilingkod natin sa ating kapwa. No? So, tingnan natin isa-isa. Dahil ito, inyong pag-aralang maigi, ano ang aking gustong hingin sa Espiritu next week? Pag ako ay, bukas ipag-pray over kayo next week, mamaya, explain ko sa inyo, no? Pero maintindihan niyo muna ito. Hihingi kayo ng isa, o dalawa, o tatlo, o lahat na ito. Pero pag-isipan nyo kung lahat nga talaga ang hihingin nyo. Yung ba yung kailangan nyo o hindi? No? Ang sabi nga, be careful what you ask for. Di ba? Baka mamaya hindi nyo naintindihan yung inyong hinihingi. No? Okay, so, muna tayo na sa una. Gift of wisdom. Ang gift of wisdom is the special ability to know the mind of the Holy Spirit, the will of God. Yung pagnanais ng, yung kanaisan ng Panginoon, the will of God, ay nalalaman nyo. Kasi mahirap malaman kung ano ang will of God. Hindi lahat ng tao nakakaunawa ng will of God. No? And in such a way as to receive the insight on how the given knowledge may be applied to specific needs of the body of Christ. Sino yung body of Christ? Ang simbahan tayo. So, malaman natin kung ano ang gusto ng Panginoon para sa atin. At itong gift na ito ay tungkol sa divine realities. Tungkol sa Diyos. Kanaisan ng Diyos. Hindi tao. Hindi tungkol sa tao. Spiritual, ang ibig sabihin. Anong kind of spirituality ang gusto ng Diyos para sa kanyang simbahan? Yun ang malalaman natin with the gift of wisdom. Na madalas na nako-confuse sa gift of knowledge. Kung minsan, miski yung mga kapatid na natin na matagal na, minsan tinatawagan ako, brother, di ka naman ka ibahan ng wisdom at knowledge. Tandaan niyo ito sa huli. It is about divine realities, yun ang wisdom. Ang knowledge, sabi ni Pope Francis, ito si Pope Francis mismo may sabi, sabi niya, the knowledge that comes from the Holy Spirit, however, is not limited to human knowledge. It is a special gift which leads to grasp through creation the greatness and love of God and His profound relationship with every creature. Malabo pa rin. Ibig sabihin, tungkol sa mundo ito. Kaalaman tungkol sa mundo ito. Paano natin pangangalagaan ang nilikha ng Diyos. So, ang knowledge pala tungkol sa mundo ito, ang wisdom spiritual. Okay? Malinaw, no? Yung kaibahan, yung dalawa. So, it concerns human realities. Malinaw ba? Naintindihan niyo yung kaibahan ng wisdom at knowledge. Kasi, miski sa ordinary usapan, kung huwag na hindi, yung wisdom ng knowledge, di ba, kung minsan napapagpalit natin yung dalawa yan pag ginagamit natin pag sumusulat tayo o umuusap tayo eh. Di ba? Pero yan ang kaibahan in the religious point of view, in the theological point of view. No? Yan ang kaibahan ng dalawa. At sumunod, ng is discernment. Ano yung discernment?
This is not a common gift and must be used judiciously. Dapat pag-ingatan ang paggamit nito kung tayo magkaroon nito. No, bakit? Kasi it takes courage. Many people who have it are fearful of using it because of the consequences. No? Dahil sa mangyayaring resulta nito. Paano ito? Ano ibig sabihin ng discernment? Keen ability to recognize inconsistency. Na uunawaan nyo yung hindi nagtutugma. Alam niyo po, ano sabi nila tungkol kay Satanas? Satan is the father of all liars. Paano mo malalaman kung siya nga ay nagsisinungaling sa iyo? Doon sa isang bagay na sinasabi sa iyo ng isang tao na kausap mo, na si Satanas yung nagdidikta sa kanya bilang kasinungalingan, o katotohanan na galing sa Panginoon? Discernment. No? Tendency to spot what is wrong. Kung may gift of discernment ka, pag kinakausap ka ng isang tao at sinasabi niya, ito ang tama. Pag may discernment ka, alam kung tama yun o mali. No? At a deep conviction, itong napaka, a deep conviction not easily put to rest with those with the gift to know that people are being given half-truths. Hindi ka mapanatag pag alam mo hindi totoo at mali yung nasa harap mo. Maraming ganyan. Si Ninoy Aquino, hindi siya mapanatag na hindi totoo yung sinasabi sa ni Marcos. Kailangan siya bumalik at sa pagbalik na yun, hindi na ba niya mapatay ako, sabi niya. Okay lang, kasi na ipagtanggol ko yung tama. Ganun yung mga may discernment. Gusto nila ipagtanggol yung tama. Kaya nga sabi, ano yun? Must be used judiciously. It takes courage. Because yung magiging resulta sa paglaban mo, mapagdepensa sa tama, ay maaaring maging kaguluhan. Pwede magkaroon ka ng away. Pero kinakailangan upang ipagtanggol ang simbahan. Kaya, yung humihingi ng discernment, pag-isipan yung maigi. Hiningi ko po yan eh. Dami ko nakakalaman. Okay, so yan yung tatlong gift of knowledge, no? Susunod, gift of faith. Itong faith, hindi pananampalataya. Ito ay trust, pagtitiwala. Hindi pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos. Na alam mo na kahit anong mangyari, hindi ka papabayaan ng Diyos. Yung mga pag nando ka na sa trial, nakadapa ka na, nasa sahigat nakadapa ka, alam mo, makakabaho ka pa rin. Kasi, dadaputin ka ng Diyos. Yun yung faith. Mahirap magkaroon nun. Kasi ilang ba tao ang kayang maniwala na, oo, nasa bingit ako ng kamatayan, sige, okay lang, kasi alam ko, ililigtas ako ng Panginoon. Kaya ba niyo ba yun? Na sige, tuloy pa kayo ng lakad ko, kasi hindi ako natatakot. Gift of healing. Naintindihan naman natin natin, di ba? Hindi ko na i-explain nato. Maraming mga healing dyan ng mga pare na yun. Ngayon na, noong araw, hindi lang pare ang marunong mag-healing. Ultimo mga disipulo nag-heal, no? Pero ngayon parang bihira na ibinibigay ito sa mga ordinaryong tao eh. Pero of course, may bibigay pa rin siya kung talagang nararapat sa iyo. Pwede mo rin hingin yan. Miracles. Ito yung pagbigyan ibigay sa pagkaraniwang tao. Usually, ngayong mag-aaral na ito sa mga santo na ibibigay yan. Di ba? Pero, malay mo, baka santo ka. Hindi mo masasabi. Hindi mo masasabi dahil huwag mo sabihin na ako yung makasalanan, therefore hindi ako pwede maging santo. Sino naman na Ignacio Loyola? Walang nanonood. Si Ignacio Loyola, hindi mabait itong araw. Babaero. Sugarero. Tumador. Dahil siya ay sundalo. Alam niyo naman kung paano mga sundalo eh, di ba? Pero naging santo. Nagbagong buhay. Marami. St. Augustine. Babaero. Kung ano-ano ginagawa rin. Naging santo rin. Nagbagong buhay. Kaya huwag kayong magtaka. Maaari na ito, siguro si Brother Arnold, titignan mo ganyan,
Baka ba yan, nagmimiracle na yan. No? Hindi natin masasabi. Kaya ano pa? Gift of prophecy. Ito. Maraming nabibigyan ito. Ano yung prophecy? Foretelling the future? Hindi po. No, ang prophecy, binibigyan ka lang ng kaalaman na hindi alam ng iba dahil sinabi sa iyo ng Panginoon na gusto niyang ipahatid mo sa iba. Mga information na binibigay sa iyo upang mahatid mo sa iba para sa kapakanan ng iba. Yan ang prophecy. Pwede rin naman foretelling. I mean, hindi ko siya sabi hindi foretelling to. No? Pwedeng yung binigay sa iyong kaalaman itungkol sa future upang masabi mo dun sa matutulungan nito. Pero, not necessarily. Basta ito ay isang mensahe ng Panginoon na kinahatid sa iyo para sa ibang tao. Prophecy. No? At ito ang pinaka-common sa lahat. Lahat tayo maaari magkaroon nito. Ngayon po, sa tingin ko, 99% ng couples for Christ ay may gift of tongues. So, dalawang gift of tongues. Isa yung praying in tongues. Yun ang pinaka-common. Lahat po ng couples for Christ meron doon. Praying in tongues. Almost, ewan ko may, pwede ba 100% na masabi natin? Yung tongues, praying in tongues, couples for Christ meron. Siguro, no? Kasi that's part of our prayers, eh. Di ba? Part po ng prayers ng couples for Christ, no? Praying in tongues. Matututunan nyo rin yun. Ito ay nagdadasal kayo sa Diyos na hindi naintindihan yung sinasabi nyo. Ang dinig ng ibang tao ito'y kalokohan lamang, pero really, ang Diyos ay naintindihan ang sinasabi nyo. Dahil kahit anong sinasabi nyo, yung nasa loob nyo ang naiintindihan ng Panginoon. Hindi ba? Nangyayari ba sa inyo yung kuminsan, meron kayo gusto sabihin sa isang tao na kausap nyo? Naubusan ka na ng salita. Nangyayari ba yun sa inyo? Pero ka kinagkwento sa isang tao, marami kang gusto sabihin sa kanya, pero hindi mo mahanap yung salita na dapat mong sabihin sa kanya. Nangyayari na ba yun sa inyo? Nangyayari yun, di ba? Ganun din po, pag kinakausap natin ng Diyos kuminsan naubusan tayo. Pero pag nag-pray in tongues tayo, walang kaubusan. Because siya, nagbabasa na niya pag nag-pray in tongues ka, yung nasa iyong kaisipan. Yun ang praying in tongues. Yung ibang isa pang gift of tongues, yung pagsalita ng ibang lengguwahe. Yung binigay sa apostles nung Pentecost. Ibig sabihin nun, may lengguwahe talaga yun. At dahil yun ay may lengguwahe, yun ay meron nang-interpret. Meron tao din na may kaloob upang sabihin kung ano ba yung sinasabi niya. No? At sabi yun, yun ay part of prophecy. Kasi once in-interpret na, nagiging prophecy na yun. Kasi naintindihan na nung dadalhan nung salitang yun, kung ano yung salita na binitawan nung may gift of tongues. So dalawa yun. Yung gift of tongues na we speaking another language, bihira din yun. Pero nangyayari yun. May mga examples nun sa mga, especially sa mga saints, no? Pero yung praying in tongues, everybody can have that. Isa yun sa mga dapat yung hingin sa Espiritu Santo. Upang kahit na sa isipan nyo lang ay mabigyan nyo ng worship at saka prayer ang Panginoon. Okay? Ngayon, ano ang hahadlang sa ating pagtanggap ng kaloob ng Espiritu Santo? Ano ang hahadlang? What will make us not receive despite the fact na we ask? Hindi ba sabi, ask and you shall receive? Paano yung, di ba sabi nung minsan, tagal-tagal ko na hinihingi, hindi pa binibigay sa akin. Bakit kaya? Tingnan natin. Baka merong problema. Una, baka makasalanan ka pa rin. At okay lang na makasalanan basta payag ka na magbuha-bagong buhay. Pero baka ayaw mo. No? Pangalawa, you feel unworthy. Hindi ako bibigyan ng kaloob ba yan? Napakasama ko Hindi ako bibigyan yan. Bakit ako bibigyan? Si Brother Lance na lang bibigyan niya kaysa ako. Si Brother Lance mukhang mas mabait yan kaysa akin. Di ba?
Fear. Naku, nakakatakot yan. Prophecy. Ibig sabihin, malalaman ko na pag ako'y mamamatay. Hindi ba? Doubt. Totoo ba yan? Sabi niya lang yun. Walang ganyan. If you doubt it, then you also lose your trust in God. Remember, it was God who told you na meron yan. And God never lies. Only Satan lies. No? Si Satanas lang nagsasabi ng hindi totoo. Pag dinout mo yan, ibig sabihin, wala kang tiwala sa Panginoon. Pride. Hindi ko kailangan yan. Bakit ko pa kailangan yung prophecy na yan? Bakit ko pa kailangan yung healing? Hindi naman pala ako magagamot. Si Sister Maris naman pala ang gagamutin ko. Paano ako? May sakit din ako Di ba pride? No? Being selective as to what gifts we want. Ang gusto ko, miracle. Kung hindi mo rin lamang ko, Lord, bibigyan ng miracle, wag na. Yan ang gusto ko, miracle, para manalo ko sa loto. No? Kung hindi naman, wag na. No? Kung minsan, ito po, magandang humingi. Kasi nalalaman niyo naman kung anong inyong kailangan, kung anong bagay sa inyo. Pero kung minsan, kaya hindi pa na nabibigay sa iba, ibibigay. Kasi mas bagay pala sa inyo yung isa. Bakit? Kasi in the end, who knows best? God knows best in the end. Maraming nangyayari na ang hinihingi, pag nag-pray over, ang hinihingi, iba. Ang nabibigay, iba. Kasi yung pala yung bagay sa Kanya. No? So, ngayon, I'd like to ask my beautiful wife to give you a sharing. Magkikwento siya tungkol sa yung natanggap niya na gift of the Holy Spirit. No? Kasi pag ako, baka hindi na kayo maniwala sa akin. Good evening, brothers and sisters. Gusto kong i-share sa inyo yung this is a very memorable experience I had. Just like you, next week, mag-prepare over na kami. So, tinanong kami ng aming facilitator kung anong gusto namin ma-receive na gift or gifts from the Holy Spirit. Tapos, ang hiningi ko was I asked for gift of prophecy and tongues. Tapos, so, natapos na yung prayer over namin that evening. So, the following day, excited ako. So, I start praying. Talagang, inspired ako, nag-pray ako, nag-tongues ako. Talagang matagal talaga. Tapos, suddenly, parang may nakikita ako mga visions. Madami. Sabi ko, ayoko to. Sabi ko, nakakatakot. Kasi what if I've seen something na hindi ko expected na ayokong malaman. So what I did, I ignored it. I rejected it muna for a while and put aside yung prophecy. So ang ginawa ko na lang, yung usual, regular, yung prayer, nag-pray ako, nagtatangs ako. So, pero after several years, may mga nakikita na naman akong visions. Sabi ko, eto na naman. Sabi ko, gano'n. Sabi ko, tinanggap ko na. Kasi baka merong, isip ko, bakit pinipigay sa akin? Baka meron siyang, there must be something good in it. Or baka kailangan, magiging gagamitin ko. Gano'n. So, nakalimutan ko na yun. Nawala na. Kasi because I always ignore it, I don't entertain yung mga visions na yun. Hindi ko na lang pinapansin. Tapos one day, siguro after, I cannot estimate but I will just, estimate ko na lang. Siguro,
mga 4 years ago, or maybe 4 or 3 years ago, sinundo ko ang mami ko. Tapos kami, my husband, my family, my children, and my mom, we went to the church. We attended a mass. Sa Sacred Heart sa may Hillsborough. Yung pa yung nila, yung sa chapel yung pa before ang mass. Ngayon nila, malaki na ang church nila. I don't know, I just felt na katabi ko kasi ang mami ko, tapos ang ginawa ko, yung arms ko, yung left arm ko, I touch her, inano ko sa waistline na, hinawakan ko siya dito. Ganyan lang. Tapos while we are attending the mass, I started crying. Sabi ko, oh my gosh, sabi ko gano'n. Kasi, I felt something. Parang may nagsasabi sa akin, Ma'am, ang mami mo mamamatay na. Hindi, sabi ko, so in the middle of the mass, I kept on crying and crying. Hinipo ko lang siya, hinipo. Sabi ko, bakit? Ba't kaya? What is this? Sabi ko, what is happening? So, ang ginawa ko, tapos kasi napapansin ko rin, my mom is, medyo pumapayat siya. Pero I have no idea na very sick na pala siya. Akala ko, nagkasakit lang, namayat. So, nag-worry ako. So, I decided to consult a doctor. So, I got mommy there. Tapos, nagkaroon ng series of tests. Doon sa mga test niya, the x-ray na. Tinignan yung x-ray. Yung first munang result, ang sabi ng doctor, baka, hindi din sila sure, baka it's TB. Kasi merong spot. Di sabi ko, well, mahirap din na sakit yun kasi kailangan we all be careful. Siyempre, baka kami mahawa din, so ingat lang kami. Pero hindi siya umiigay. Tsaka parang ganun pa yan, malala yung sakit niya. Tapos, nag-second opinion kami. We asked for several doctors. Tapos finally, pina-x-ray na naman siya. Lo and behold, nung result ng x-ray niya, lumaki na yung spot. Lumaki na. Tapos sabi ng doctor nga po, this must be lung cancer. Tapos sabi ko, paano nangyari yun? Ang mami ko, he doesn't smoke, wala siyang tissue. Maybe siguro sa genes niya or sa environment. So, we continued consulting doctors. We asked the doctor to treat her, ganun. Until finally, several nag-consult, treatments, etc., etc. Sabi ng doctor, malapit na siyang mamatay. Pero prior to this, yung sinasabi ko sa iyo, di ba, sabi ko sa inyo, nung nasa mass ako, nung we were in the mass, di ba naramdaman ko na parang I felt na she's going to die. After a few days, weeks siguro, I called up my sisters abroad. Dalawa sila, sabi ko, please come home. Umuwi na kayo, malapit na mamatay si Mami. Hindi sila maniwala sa akin. Tapos sabi ko, basta umuwi kayo. Alam mo, parang meron konting nag-ano sa akin, baka naman nag-overreact ako or baka hindi ito tama. Pero hindi, ang lakas ng dikta sa akin na hindi, it's true. Believe me. Inaano ko sila, talagang tinit ko sa uwi. Tapos nung first kita nila sa mami ko, oh, wala naman sakit Sabi ko, hindi, may sakit na. Noong time na, hindi ko pa alam yung sakit. So nung na-discover nila sa kakaseries ng test, ng examination, check-up, hindi pa rin sila naniniwala na mamamatay ang mami ko. Pero nagkakasakit na siya. Tapos nung November 1, nung morning, na siya, nag-o-oxygen na siya. Pero sa bahay lang, yung meron ganun parang ginaganon lang or
Hindi pala. Pag traveling pa rin, meron na siyang tangke, oxygen tank talaga sa bahay. Tapos, noong November 1, that morning, sabi niya, kasi ang mami ko balidosa, maano siya, gusto niya lagi siyang good, she's beautiful, gano'n. Nagpa-make up, tapos nagpa-nail polish, nag-ayos siya, gano'n. Tsaka hindi niya alam, until that day, hindi niya alam na meron siyang lung cancer. We didn't tell her, kasi sabi nga namin, mabuti pa huwag na natin masabi, but diba sabi nga nila, what you do not know won't hurt you. So sinabi lang namin, meron ka ng konting sakit, minor lang, gano'n. So, sige, we continued. And then we prayed for her. Tapos, sabi ko sa sister ko, yung sister ko ngayon, supposed to go home, to leave that day, November 1. Sabi ko sa kanya, huwag ka na umuwi. Tomorrow, mommy will die. Hindi naniwala yung mga sisters. Pero siya pinilit ko, stay. Extend your stay. Don't go. Buti na lang, naniwala yung sister ko. So, ngayon upang maghanda, yung sila gawin natin next week, ano? Dahil next week, magkakaroon tayo ng pray over session. Ano ang gagawin sa pray over session? Upang gisingin yung nasa loob na natin ng Espiritu Santo, yung lakas ng Espiritu Santo na nandito na because of baptism and confirmation, but we are not using it. So next week, you'll be prayed over by a prayer team from dito, no? Bawat isa kayo, no? Upang hingin ang panahon ng Espiritu Santo para sa inyo. So, anong gagawin nyo from now and next week? Pag-isipan nyo na, i-explain sa inyo yung gifts of the Spirit. Ano ba ang gusto nyo kaloob na sa inyo? No? Ano yan? Pero, hindi lang kaloob ng Espiritu Santo ang maaari nyo hingin next week. Special favors from the Holy Spirit. Like, gusto ko sana, magkagalit kami ng aking kapatid, magkakatilan kami. Why not? Gusto ko sana, magkabalik loob ulit yung nanay ko at tatay ko. Why not? Di ba? So, hindi lamang yung gifts of the Spirit ang maaaring nyo hingin. Humingin kayo ng mga bagay na para sa iba. Of course, maganda na humingin para sa inyo. Pero unahin niyo muna yung para sa iba. Dahil ang gusto ng Espiritu Santo ay yung gawin nyo para sa iba, yung kabutihan. Dahil merong iba naman nagagawa ng kabutihan para sa inyo. Hindi ko ginagawa mo para sa iyo yung kabutihan, naiwanan ka na. Hindi. Pag gumawa ka ng kabutihan para sa iba, may gagawa ng kabutihan para sa iyo. Ibabalik din sa iyo. So, yun ang gagawin next week, ano? At pag-aralan nyo na yung commitment to Jesus Christ, no? I think bibigay sa inyo ng inyong team leader yung prayer na yun upang inyong mapag-aralan, no? Basahin yung maigi at unawain yung maigi. Pangalawa, pangatlo, meron kayong one-to-one with your discussion group leader. So, hindi ba nahati kayo into discussion groups? Yung inyong facilitator, doon sa grupong yun, iwa-one-to-one kayo within this week upang kausapin kayo kung ano nga yung mga nais nyo mula sa Espiritu Santo. At ito, importante. Palagi itong inuulit-ulit ni Brother Dino kanina, no? Nakaasar na ang kalaban. Kasi matatanggap nyo na ang kaloob ng Espiritu Santo, the power of the Holy Spirit. When you have the power of the Holy Spirit, mahihirapan na mag-penetrate yung kalaban. So, he does not want that. Ano yun? So, beware of temptations, doubt, and fear. Dahil bubulungan kayo. Sigurado yan. Bubulungan kayo ng kalaban tulikon to. Go to confession. Fast. Magdasal. Yun ang ating panlaban. Yun ang ating armas. Laban sa kabila. And be open and look forward to a new life in the Holy Spirit. Remember, ang sabi na ask. Ano ibig sabihin yung ask? Pag when you ask, you're opening
yourself. Pag hindi nyo binubuksan ang inyong sarili, paano papasok ang lakas ng Espiritu Santo sa inyo? So, nasa sa inyo yun. Remember, we were given dignity when we were created by God. We were given the dignity of free will. Malayang ka-expand. And, hindi maaaring ipilit sa iyo, kaya nga natutulog lang dyan eh. Meron ka, nandiyan lang ng Espiritu Santo nung binyagan ka, nung confirmation ka, hindi mo maramdaman. Bakit? Kasi you were given the free will to ask for it. Hindi pwede ipilit sa iyo ng Panginoon. Kailangan ikaw ang may gusto. So, pag-isipan nyo maigi yan, ipagdasal nyo for next week. And hopefully, sana'y next week, pumasok kayo dun sa next session na matipuno ang inyong katawan at pag-iisip, na alam nyo ang inyong gusto, na alam nyo na meron kayong trust in God, at tatanggapin mo kung ano man ang nais ibigay sa iyo. Ang sabi nga kung minsan, diba? When you pray, your prayers are always answered. There is no such thing as prayers that are not answered. Palaging sinasagot ang ating mga dasal ng Panginoon. Hindi nga lang doon sa paparaan na nais natin marahil. Dahil maraming pwede magiging sagot ang Panginoon. Ano na sasabihin niya? Yan ba ay makakabuti sa iyo? Kung hindi makakabuti sa iyo yan, bibigyan ka niya ng iba o hindi niya ibibigay yun. Sapagkat ang gusto ng Panginoon ay palaging yung makakabuti lamang sa iyo. So, be open to the gifts of the Spirit. Ask, and He will give it to you. Diba? So, tandaan nila, ano yung formula? Ask. Ano yung ask again? Ask, and it shall be given to you. Seek, and you shall find. And knock, and the door will be open. So mga kapatid, sana this coming week, let us all ask, let us seek, and let us knock at the door of Christ and ask Him for everything that we need. Bibigay niya sa iyo. At kung hindi man ibigay, kung ano yung nararapat na mabuti sa iyo, yun ang ibibigay sa ating lahat. Bakit? Because God, ano yung sa talk number 1? God loves us all. Thank you.